kumukulo, Lechong Kawali na. Ito natin. Patayin natin. Tatanggalin na natin yung baboy dahil malambot na. Tapos ay palalagyan natin. Ngayon malamig na, tutusok-tusukin natin. Itusok natin para sipsipin yung asin at saka yung supa na ilalagay papayin ko. Tapos, nasa na natin ang asin. After ng asin, hanggang natin ang supa. Ngayon, piprito na natin siya. Ngayon, piprito natin siya nung walang mantika para maging Lechong Kawali. Lechong Kawali. Lechong Kawali pala. Tatapan natin. Ayan muna natin. Kung wala kayong double frying pan, pwede naman sa kawali yan na may mantika. Hahanguin na natin. Ayan. Tapos palalamigin lang ulo natin. And then ipiprito natin ulit para maging crunchy siya. Ngayon, ipapry natin ulit siya para maging crunchy. Tapos na, sarap na. Malutong na malutong. Sa mga walang ganito, kahit sa kawali lang, i-double fry nyo para maging crunchy. Ayan, crunchy na. Ayan, palalamigin natin bago hiwain. Ayan, namin yung crunchy na. Yan tunog. Crunchy. Hope you like it. Ito na ang ating Lechong Kawali. Harap, di ba? Crunchy. Hope you like it. Please like and subscribe to my YouTube channel. This is Cook with Love. I love you all. God bless.